Hello guys, may review tayong products galing kay Lazada. Ito siya guys. Bali tatlo yung i-review natin. Una ay ang headset. Headset guys. Ito yung niya, packaging niya. Ayan. So magaling packaging niya. Sunod ay yung curtain. Ayan. Curtain siya guys. Yung packaging. Sunod ay ang plastic garland. Ayan. In-order ko siya guys noong December 4. Tapos dumating siya ngayong araw. So, 4, 5, 6, 3 days lang guys. Dumating na siya. So guys, umpisahan na natin. Buksan na natin yung una, yung headset. Ito. So, ayun guys. Okay. Tignan natin. Tignan natin siya. Ayan siya guys. Ayan. Mura lang to siya guys. Bali, nang nabili ko to ay sale to sa Lazada. Ngayon, hanggang ngayon pa rin guys, sale pa rin ito. Itong headset natin. Tingnan natin guys yung loob. So, ayan. Ayan na siya guys. Diba? Ayan. May mga iba-iba rin kulay doon guys. Pwede kayong pumili. May black, may white. Ito rin, may gaya nito pink. Ayan. Susunod na ating i-unwrap ay yung curtain. Tingnan natin guys. Okay ba siya or maganda ba siya yung quality niya? Ito guys. Ito siya guys. Ayan siya. Bali, yung design niya is sunflower. Ayan. Nagandahan ako sa design niya. Ayan. Sunflower. Yung niya. Design. Buksan natin kung gaano siya kalapad. Ang sabi dito ay ang size niya ay 100 by 220 cm. Ito siya guys. Ganda. Ayan siya. Ganito siya kahaba. Ganito siya kahaba. Tapos, yung niya, yung lapad is, okay. Sorry guys. Nalipad. Ito siya. Mahaba siya. Mahaba siya, mahaba. Latin na natin. 2 meters. 2 meters siya guys. Tapos yung lapad niya ay 1 meter. Ayan. Ayan niyo guys. Tingnan natin. Tingnan niyo guys. Oh, ang ganda niya. Ayan. Mura lang to guys. Nakuha ko to sale. Yan. Sale. Kasi, sale ngayon ang Lazada, guys. Yan. Kaya, nainganyo ako sa kanyang bumili. Mura na, at saka, maganda pa. Diba? Sunod, guys, yung plastic garland.
packaging niya. Tingnan natin. So, ayan siya, guys. Ayan. Ayan siya. Bali, ano to? 6 meters. 6 meters mahigit. Ito. Ayan siya, guys. Makapal siya, guys. Ito, makapal. Makapal siya. Ayan. Plastic garland. So, guys, kung gusto niyo mag-order, sale sa Lazada ngayon, guys. Ayan. Kung gusto niyo mag-order, guys, ang link ay ilalagay ko sa baba. Ayan. Pwede rin kayo doon. Pwede niyo i-click yung link. Tapos, pwede rin kayo doon mag-order. Ayan. Sale pa sila ngayon, guys, sa Lazada. Ayan. Maganda, diba, guys? So, kung i-rate ko siya, maganda yung packaging niya, maganda yung quality, tapos, dumating siya before the estimated time. Kaya supposed to be December 18 pa dapat siya darating. Bali, dumating siya ngayon, ngayong December 7. So, mabilis lang siya, guys. Tapos, yung rider din, mabait rin siya, guys. So, i-rate ko siya ng 5. Ayan, guys. So, ayan lang, guys. Ayan. Maraming salamat po.